Magmukbang mi karon og nangka hinog nga nangka og kamuti. Tilawin ninyo guys lami lagi kaadyo. Hiwa sa karon ko karyalay. Oo na. Ginhawa sa ko kay nag-adyo na ijong piling gahapon di ay. Jag kanon. Sudana na mas kamuti. Walang gibagana. Karon ba? Karon pa kay bawang agdan ka og kamuti pa. Ay ako sila ba? Huwag sa nito. Karon ako na suway. Sila kayang hilibisan. Lata na ng injo. Kay nang reklamo si Rigo ako na bilibis. Halo oy mauwa pa. Bilibis. Haan say tamis na nga putikan. Bilibis. Hala ang luha. Nang tubig-tubig na lagi ni. Mas malibot na naman. Karon mo na po ni mo serbisyo pag humang pangubkob. Ano tinapod? Kaon na pod. Jag po. May waman ni mo. Pwede mo na ko na jang. May waman ni mo hilibisin ay. Sura maglibisi dai das subok ra bukikiya ra. Yes. Sa man eh. Sa may hino na to tanawon. Di ba kaya nung mahiwa na. Hindi na ko managinot dana. Ang tubig. Oh. O gusto ka mo daginot na hala. O imo ri. Lagi. Biligan ba rin? Ganang ansan mo ganang. O magkag. Sa man. Murag special charge. Wah, kasi matupig. Nagkakagutom mo. Ano kong special charge? Pagay mo, tundo daw kay kaninang ka. Tagsara may nang kahit Dili dito. mo pa dito ang tunggi. Ning hi, maghanti dyan. Kani hi, kita sana. Hi! Hi Hi guys! guys, hindi ka nagluto. Hi, hi. Awan na mahugtar ang kay kapira man og Saan mo ko na to? sa kaputol nga pan. Kaya nga wag man. Mukhaan sa kugluto. Ano, luto? Kamu sinaluto? Mukhaan sa layo luto kay. Ilahay mo tong bugas. Ano to bugas mo na takal na? Walay bahaw. Mas babaw. Ano ba ho? Ang mga sila mga ulang gininawa no. Kuan may luto. Hi, lagay ka sa dyan. Kanay. Bahaw ba yung ko? Okay ra. Buwan ko manguha. Pag dapat kamu tinangguhan na natin, pura may na nga dyan. Oh. Yapa, duha ka. Irang gibigli. Ang dura man. Matulupod. Nasa agang sa dandarin ay. Naman, sabi dito ka. Wala pod, wala manggut. Nausag nakang. May pugad. Pugad din kamuti hayo sa may gilawat. Gilawat ko na augi. Ito na sampot na imoy gi. Baid-baid. Sampot ng barok. Ako mo ko ni host ron. Ako magpatunga. Yung manangkuan ron. Ano ka ba? Mentor mo ni. Hani ba po nang... Ano naman hiwa? Ara mag-ingo na nga, Jo. Aram mo ba ako? Kunat manggajud limbarok. Kuhaan ko dahil puti yun. Yan, kuha ka namin mo sabagad. Nasa magpajud ko te. Mauwa, mga ko yung mga tao ba siya? Magkadungit. Oh! I love you yan. I love you, way break, way cambio. Nilalay. I love you to the moon and back yan. Dira. Bahaw. Oh. Ano bang rubudo mo man? Kamuti ka sali. Sa danay Hindi ah. Nagay sa tira eh. Sali na. Hindi naman. Yung day pares, day pagkamuti. Isa ka tanong sabi na pag mahalin, mabaha na pag hapon. Nangka. Ano nagdala ko kang ano may kamote mo. Nang gabon yung anak ko yun kay. Gabon ko hindi ko subay. Sali. Karoon mo mga hindi ko subay. Ito Sana ba yung geso yung mayang buhok? Karang masagka. Hindi na, nasagka. Ala na isa ka bata na magbita guys isa ka gawa dai. Ano na kay bawala ba rin sana? Kaya ano mo na ganda. Ano na dai? Nakahawa ka na yung Bahaw. Karoon pa din ka subay. Agami pa din ka subay. Hapon na. Mabitan ko magkamote ta. Ako lagi ningin. Karoon pa pag subay. Timo sa ko kay hapdes ang to kato. Nga, impas hindi nga ganun. Ano maimpas man? Nga naman mo. Nga naman ka. Ayun dai. Patalaw naman ka rin. Gusto ka. Gusto ka poryot day. Dali, Mari ka magmahay sa may lagod po din ka nagluto. Apa? Sa bapo sa nagsisda. Sisda. Kaya aron di mo api kapag mukha na dapat nagbatin-batin. Wala na. Ada, mukha na ngit. Dali ka na damo na. Pinako. Ano ba tampos ikaw graman din no? Ano sa dari day? Hay sa
sa imong mama. Mari, kaya pa ikuan. Ito testik. Hindi tiba-tiba mo ito pakabat nilulit. Huwag na po kami. Gasa bag na akong gasa. Kaya isang lang man. Isang na sila. Kasalo. Kali malagi sila. Magsusi silang kuan. Tamnan ko nagman eh. Kasi yung po, nagsusi pag pwede ko na mag-trail. Dito. Tapos lagi. Katirok ba? Pero lain eh. Nung luta ba ng daan, di ba nang roy sa una? Pagi mo sila kanang agian lang sa ini. Huwag mo sila motor pang ganito. Lagi makagi sila agian lang sa ini dili na nalinda agi. Namulay roy na katawa. Ang kasas kuan. Sirit. Kasi ito ilang kamote, di ara. Huwag kayo lang, maglaway siya kung gawin sa tanging pangangon. Kisa ko na kaila. Kisa na kaila. Kaya kung Kaila na gani. Muni pagkaan sa bukid. May atanawan no. Magmapa, bukol. Nangwata no. Kani day, Wala pagtuway. imong ilang ka dyan. Try. Pwede na. Di mo nas. Yan, ibig na nagmingimata. Hindi mata ko nagtuway na silang suba. Kuan. Ang buka ka. Katanggan. Tungkan. Kani pa itong i-jam din na kaya nag-asukar. Di. Para man tamis ah. Ito yung magawa sa ulo. Kamadan kung mga kawamay tamis sa Ang gama. kada ng manipos. May po, matang opisina. Nakawatan mo buka. Andiyan pong silunganan. Hindi man, kami tamis. Di ba nga ni? Anda, ang Gutan. Tapos noon. post, amot alam, ada kaya post. Nana ne Hindi post. ka mo ma-appreciate og Kaya dito. mo ni kaya sigurado ko nahilo. Hindi na kayo na mga buhok. Sakto ra tong ahang mukha na kog luto kay manghap mangasli man kuan basta kutas unsa una hug kamuti. Na parabay nang ka. Kaya ka gamay. Ito na ka po. Anong kurupan? Marti gubang. Ah, kay sa una magudhapit magugo. Saba. Kinara ang tao. Kaya Hindi, maguna kong ingana. Magturos. ang sento. Nabita mo mukha ng Hindi bingka. mo ito mamapas mo. Empatso. Kami ang takso. Bakit di ko tinadlo ang hula nga. Kabiling Mga duha ni. ako, sa collection na lang yan, ha? Matawag ka na sa pang bingka. Kinara na, guys, pero ipitid buhatin. Nga nang ko tigding ka. Basta ka nabit ang mga maka-impatso. Ano ko guys, mga awas mga restaurant. Lagan sa agad ng tigan kursi. Kursi. Ano ka ng Kasi restaurant? bisag unsa. Kaya mo mga nangka, mga bingkay nga nakay maka-impatso garo na yung mga na. Pagka nagloto na sa oras, umurus. Na, Tigan. na, mga kawan mo mga anay nga na sa loob ng bagihan ng hurus-hurus na Murus. Aw, nang Kaya mo galing gamay dia kaya No. imong buhok nakaliplas imong naong. Hani ba ko? Yung buko lang sa mo na. Nalalaman. Buwan na, labapon. Yung buko lang sa mo na. May naliba. Hindi na ka, nus maring. Ngarang mga maring ng karakara. Tapos ibabaw ka. Tao, tapos na makabas. Paglaran. Ano, nagbuo niya po eh. Pero sa rasa sa pari mo ito, bang? Mo ni gatong gipangkubkub dai kani. Agahap na nga. Yung Di ba dala mo mo ni ang nurapod karon? Orange. Kanong puti tele ko nga masa. Orange ba ni? Orange. Dili ko no orange kay orange. Ngayon ka man nakuha yun? Yelo? Ako nang puti tele. Ilo, oren na sa mansid. Ilo rin. Orange. May kulor siyang ka. Saan nakakulora? Ilo. Wala man. Pero di ay. Na? Unsa man nakakuriyo? Golden Colorblind. Ano yung golden yellow ni? Golden yellow. Yellow orange. Yellow din ang nangka. Kanin nang ka man na yellow. Di ba ko di mo kanang kulor sa kamuti sa na? Alamin eh. Puti. Gray. Asa ba mo na mo? Di katong kita nung paglakaw sa nga tong dagat yun? Basta kanay kamutihan ato sa ibabaw jud. Ibabaw. Kinatun-an jud Ano ano. di ba mo ko itong nangali ko tagdagat sa nilulman may paunang Oh, vlog. sana all timanan. Makawat ba ng kamot yun ito gabi yung mga gob? Yung bitong ato lagi. Ang dami lubang. Okay, buwanan. Ato ang dami lubang kay nanay mga October, muti, November, mga December, Enero, upat ito kabuan yun. Katong nila katag ko ni baklet ang nanon naman paupuan. Hindi ay mabuhi ka itong lahang bagdako ganas ang itanam Hindi nila. akong ganang. Buhay maganas. Kaya ka mamagita ng tuwanas mong tino baka ng utanan ng gawa man mo. Tumutunod yung nga ito. Daghag bugtos pero wala. Saan nga nang ngunod siya kang mayon nga na? Mayon Kaya doon talang dyan. Kaya ang pa yung dumi ko. Tamang ganas ko sa di ko lalo. Martes na. Kasi ang vlog ko yun sa pagtanam. Kamaan ko.
Katumang-tumang mo Tawar yan. nito sak mo to na. Dado po silang pikokon, dito kay arang nga, humukadota. Kaya nag-ato na doha mo pangamutihon. Ano mo matutama nila yun? Naman itong dutas ko sa magpuhon nun. Berarti nang dutas ba do. Mo yung nuran. Ang dutas putad. Kano tama ato man nila yun? Yung suldo ni mo yun? Suldi ni mo tir. Bak-api ko yung Uwa na yun. Uy, basta na pagkasok Wala ko lockdown. yan, mag-branch pa mo injo. Wala laklawon. Wala naman siyang kaurang tinag-uli. Mukha mo 5 buhay mo. days na naman ko ng result sa sobra. Mukha mo ticket nga. Kasi magbat niya. Back and forth. One time na back and forth. Gano'n pa. Online daan ko ha. Wala mo siyang Bakit bumili. sila gusto ka? Gusto na mo. Wait, damo ko mukunda to hangbay nga bungbong gatupsin. Mamaya sa paminawang bakasyon sa Manila. Wala mag-normal ba sa oran? At Manila gawang bakasyon. Wala na. Oo, may quarantine sa Manila. Wala na may COVID. Wala yung COVID ka mayo. Covid magmas, raman doon. Kaya, Iba rin do, di ba mo quarantine, ani nga to. mo. Kamundha mo to, hindi ko nga ni, kuwan ako na mahatag luto Okay ninyo. naman og. Ayun, ayaw. Wala kasi maalam pang lawas di naman kuan. Yeah. Pero mga Rodahon na. kanang nanay Kaya na ho, Di pa din siya. kaya na ho. nasa bali ka lang. Nga na, Yung ato na sa magkita mo sa karaan. na. Magkita mo, lebong tanawon. Muli mo dyan. Magpitan ko, hindi ginagawa na mo. Di ko di mo tagdi ka murag, wala ka kita. Sus, di ka mo. Magbuta-buta ba? Ignore. Magkita ka, kaya mo tagdun. Hmm. Kaya naman ka na kayo maadunit mo pang lawan. Muna. Resistensya na day. Bukan mo talaga. Gana sa bunod. Balag di ka mo kagsukan. Hapit na malaga kailan, no? Nakakita ka pag hidbang. Ang hidbang, ano yun? Kalabat sa orang hidbang. Ha? Kaya na maging na, day. Makalabadas, oh. Day, oh, day. Wa naman na juta. Day! Wa pa na Wa kita na na. siya. Daan na sa una. Mahal ng buwa ka, di. Tinaka ko, mahal na sa airport. Ah, yung dadana. Hmm? Dako na kaso eh. Baho. Wala ang mukha na. Hindi. Daan ko di. Daan na kaso nga. Daan na. Ay, pili ko na nagwa na sama na sa kanyang gabi. Nawawala na Duga ka to. Ano, wa masamdi ka. Namli ka, pagsam na din ito. Wa manang guyo ba nga di ma. Inungan kay nagga uy naman ning lagunod. Di malika. Dapat naman na dawat ni mo, iwan na nila. Mas madam sita. Hagdila man day og kali atas ginog na pay grasya. Grasya? Sa magasahan sa nudog impe. Klasa? Ikaw nag-remit ugad siya. Si Jarete gwa gadyo dito. Di man. Isa lagi hato yung Ila, awan jo. Aso na mo magrimit. A few moments later. Dayon. Kuya ay mo ron. Na ano? Kuya ay. Uy, Uy, ebo to si Jarete. Ebo. Sinabot mo na yun. Kaya mo lang! Kuya, soulmate. Daga bagi mo anong? Bagoong. Kada may daga, Rin daga ko no na ba? may ginamos. Pumunta na. Di kong Wala na. daga. Danak ng sinyo nung daga pa. May hindi na. Di na kasabakad. Ito tayo mo no? Ha? Tayo mo? Nagtutanong. Wa na makay. Ni Ogton. Inom na yung kikaan. Malang parang tulang eh. Kung nalagi ba ito may ginamos? Nagtala. Po may Domingo. Di kapirawi. Na, ang ginamos na yung kape. Sumangin na kung anong gilag na ako uyab. Medyo ano na po. Hindi ko di mo istoryahon. Ano sa Kaya ang pamanmangin buhay na. ka ng istorya. Labong nga pa may makakaan pa may naman. Kakain niya. Ah, kaya mo nung kaya ako huwag maninoy. Ina, dali ah. Dali ah, kaya labong buhi pa mis pares. Gas may. Ah, siguro may mauna. Ha? Yung pa yan nakising. Ako ay pamendya. Wala hatad-hatad. Diyanan. Tiyo, Ay, wati dati. ibig sa mga ipon. Wala na ikan-kaan ba?